guys, what's up? Welcome to Sayuti Production. So nandito na naman tayo guys sa ating panibagong reaction, no? So ngayon guys, i-react natin yung Lakas music video VFX breakdown ni Kong TV. Okay. So si Kong TV guys, matagal ko na siyang pinapanood yung vlogs niya. And si Kong guys, mahilig talaga yan sa short film. And alala ko noon, may gusto siyang gawin na short film na parang Hollywood yung dating. So dahil nga siguro nakakita niya dito sa atin, dito sa Philippine cinema natin na kahit malaki yung budget hindi nakapag-produce ng mga Hollywood yung dating. Di kagaya sa ibang mga karatig bansa, mga kapitbahing bansa natin na kahit hindi naman masyadong malaki yung budget pero nakakagawa sila ng malupit na pelikula, no? So okay guys, umpisahan na natin yung pag-react ng video na to. VFX breakdown ng Lakas and pag-analisa ng mga VFX nito. Okay, let's go. So intro pa lang guys na malupit na, ginamitan ng particle effect. So yung color grade niya guys, no, ang lupit, parang sa tingin ko guys, sinuto ang isang camera na Sony 7 III or Red camera, dahil yung shot niya talagang pang cinematic yung effect. So dito guys, yung ginawa nila dito, nag-shot nila ng 2 shot. Una yung bata, din si Kong, and dapat same shot siya guys, no? And then pagdating sa editor mo, ilalagay mo lang sila pagdating sa editor mo, parang ipapantay mo lang yung shot na yan. So pahihinaan mo yung opacity and kailangan magkapareho yung shot. Okay. Ayan. And so dito guys, meron siyang blood splatter. Kita natin dyan. And malupit yung acting guys, no? So yung acting ni Yo, parang lumipad, parang ganyan talaga yung dapat yung acting pag natamaan ka ng bala, parang hindi bininging. Tagalog ito, lalabyog yung ulo mo, parang ganun. Lalabyog. Okay, let's go. So dito guys, makikita natin yung masking niya. Super clean yung masking guys, no? Ginamitan lang roto. So may roto dito na text. And so kung walang green screen to guys, napakahirap nito yung pagmasking na roto brush lang yung gamit. So far naman guys, okay yung resulta. So balik natin guys. So dito guys, makikita natin
Yung practical effect is yung smoke lang, and dinagdagan nila ng mga smoke para magmukhang realistic yung mga bullet hits. Okay. So dito guys sa muzzle flash, makikita natin malupit yung pagka-edit. Bagay na bagay siya dahil nga meron siyang flash effect, and then meron siyang tawag dito, meron siyang ilaw sa environment. So pag mag-edit ka ng flash effect guys, kailangan lagyan mo din ng spark yung mga environment. Kagaya nito na may puno sa gilid, so nilagyan ng kunting ilaw. Okay. The best. So dito guys, makikita natin ulit yung muzzle flash. Dahil nga malapit sa mukha, so nilagyan ng ilaw yung mukha. So pag tinignan natin yan guys, magmukha siyang realistic na. So napakalupit ng nag-edit ng VFX. Dito guys sa bullet hits, makita natin. So, napaka-realistic talaga. So, 3D effects. Sa mga ganito guys, pwede mo lang yan ma-edit sa After Effects. And, alagyan ng plugins na Element 3D, and pwede ka nang gumawa ng ganitong effect. Okay. So dito guys no, ang lupit ng dating kasi nga may ginawa silang practical effect na sugat, and then nilagyan nila ng VFX na effect na sugat. So ang mahirap dito guys is yung pag-tracking ng shoulder ni Kong. So sobrang tagal siguro pag ginawa nito. So yun ang mahirap. Okay. So may mga blood splatter. Ayos. So dito guys no, ang ginawa nila dito guys, siyempre si Kong naka-green screen yan. So, and itong lugar na to guys na may mga kakahoyan, totoong kahoy yan. So, ang ginawa nila dyan, kumuha sila ng picture photo, and then nilagay nila sa 3D, and nireplicate nila yung mga kagubatan dito sa photo para makuha yung effect na yun na pixel effect. Lupet. So sa ganitong 3D guys, I think pwede mo tong makuha sa Cinema 4D or 3ds Max, and pwede din yata ito sa Blender na 3D software. So yung Blender guys is a free software na
kayang gumawa ng mga 3D effect, no? So free yan, pwede kayo mag-download dyan guys. And pero may kunting kulang lang, di kaya ng Cinema 4D and 3ds Max na kompleto na lahat. Pero so far so good guys, okay yung blender effect. So hindi yung blender na nagsishake, no? So yung blender, so free yun guys. Kung gusto nyo download, search nyo lang sa Google, free yan. Okay, let's go. Lupet. Lagyan ng lens flare. Grabe. So sa ganitong 3D effects guys, kailangan mo ng malakas na computer dahil nga yung pag-render nito ginamitan pa yung mga particles effect. Wow. So far so good guys, napakalupit. So napakalupit ni Kong talaga. Idol natin yan. And sana matuloy na yung binabalak ni Kong gumawa ng superhero film. So ayun guys, no, hanggang dito lang tayo. So ayun guys, please subscribe and hit that notification button and para may ma-update tayo sa ating next reaction video. So sana nagustuhan yung mga pag-analyze natin dyan dito, no. So Sayote Production here, signing out, sir.